Sana hindi shaky yung ano natin, yung video natin. Tingnan natin, gusto ko ulit na take ng shot ng video kung ano yung itsura ng wide talaga yung ano nito. Yung ano ba? Yung ano niya, wide angle talaga siya. Ang gamit natin wala akong tripod, sana hindi shaky habang naglalakad tayo. Insta360 X4. Ang ayaw ko nga lang dito sa camera na to is pag hindi tayo muna sa magandang anong tawag dito, ang ano ko nga lang dito sa kamerang to is yung low light niya. Pag wala ka sa magandang lightning, ano siya, madilim siya. Pero overall okay naman siya. Okay siyang pang vlog kasi gusto ko dito sa ano na to, camera na to, yung wide angle niya talaga grabe. So ayun.